The only explanation I can find is the love that I've had since you've been around. Your love's put me at the top of the world. Something in the wind has learned my name, and it's telling me that things are not the same. In the leaves on the trees and the touch of the breeze, there's a pleasing sense of happiness for me. There is only one wish on my mind. When this day is through, I hope that I will find that tomorrow will be just the same for you and me. All I need will be mine if you are here. I'm on the top of the world looking down on creation and beyond. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Isa pa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Ayan po, Doktora! Bago nyo po, i-blow ang inyong candle, dapat po muna kayo mag-win. Yo, dapat mag-win. Tayo po kayo. Nauna na siyang po nagbublo. Dapat po kayo mag-win, okay? Okay. There is wonder in most everything. Yeah! At syempre, meron inihandang letter ang inyong mga anak. Correct. Basahin natin. Pakinggan natin. Oh. Maaari po kong basahin, sir. Nakikinig kayo mga anak? Ito yung sulat nyo kay mama nyo na kung saan nakapalit na siya kanina, nagpalit ulit kasi ewan ko kung ano na kaya niya. Anyway, to our dearest and ever-loving and supporting mama, Josie, thank you for all your love, patience, and sacrifices to our family. Period. You really are one true God's manifestation of His love. Let our little treat surprise takes your words out of your mouth for just a while. We are blessed to have you. Happy 60th birthday and many more. We love you from Paul, Ira, and kids. See you soon, Mama. At syempre, hindi mawawala ang message ni Sir para Correct, kay correct, Doktora. Yes, Sir, para kay Doc. Sir? Nakikinig kayo? Well, ang masasabi ko kay Josie, una sa lahat, masaya-masaya kami dahil 60 ka na. Pangalawa, sa hirap at ginhawa, napagtisan mo kami. At napagtisan din namin ikaw. Ang lalo-lalo na, mahal na mahal ka namin. Alam mo naman na kahit na hindi man nagagawa sa gawa, pero papakita naman sa performance at hindi lang minsan sa init ng ulo, normal lang yun, kasama sa buhay yun. Kaya sa susunod na darating na birthday mo, kung ano yung sinuot mo, yun na yun, huwag ka na magpalit. Kasi kanina nakapalit na siya, nagpalit ulit, sabi mo, okay, yun siguro ang gusto niya. Anyway, maraming salamat mga anak, Paul, Ira, mga bata. Maraming salamat at Thank you. tunay nga na napakabuti ang Diyos. Para sa mga kapatid mo ito, mamayang gabi, nandun kami sa Budol Hub. Kasamahan nyo din kami hanggang doon. One of a kind. Amen. So, masaya kami lahat dito. Salamat sa mga surprises nyo na kung saan nabibigla kaming lahat dito. Yan. Niisip ko nga pagdating ng 60 ko, anong mangyari yun? Flight siguro na ako, flight. Diba yun? Ayaw ko gusto ko sa room ang birthday ko. Amen. Amen. Thank you. Okay, isang kiss naman dyan! At syempre, ay inyong apo, anak, Naples, ano ang inyong message sa iyong lola? Kiss kay Lola! Ba't si Lolo? Ba't si Lolo? Ayan po, Doktora! Siyempre. Ano po ang message po ng inyong mister at syempre ng inyong mga anak at syempre ano po ang inyong message dito sa kanila? Salamat po! One of a kind talaga mga anak ko. Siyempre. A lot of surprises. Kala mo talaga wala ka nang ginagawa. Tulog-tulog lang. Salamat, Ira, Paul. Salamat Amen. po. Salamat, Dad. Love you. Adrian, where are you? Naghahanap pa eh. Wala pa mangyagaling dyan sa dalawa pa. Salamat. Yan. Ayan! So, okay na ba, Doc? Grabe. Ayan. Ako po ay magpapakilala na, sir, at Yes. Doc, ha? At syempre, in behalf of Edmund Cheese Flower Shop and Partners, Yes. thank you, Thank Doc Ira and Sir Paul. Yes. At sa mga kids And na, Bechi. all the way from Nova Scotia, Canada! Yes. Para pagpili at napaka-cool ng inyong parents. Yay! Diba? Kaya talaga mga babae, diba? Correct. Kaya.
Happy birthday, Mama. Love you. Happy birthday, Mama. We wish you more birthdays to come. God bless you more. See you soon. Love you. Happy birthday. Thank you, Edmund. Thank you.